Tecno Pop 5. Yung isa Pop 5 LTE. Angas ng camera ng design niya. Ang cute. Puchan lit. Tapos fingerprint sensor. Okay. Ito na. 275. Pop 5 Tecno. Ano yung ano sa namin? 6.1 dot 232 face fingerprint 5000 mAh. Okay. Gaging cute ang camera. Kasi ilaw nga lang eh. Check. Lupit naman na ni Tecno animation. Okay. Side the box. Side the box. Warranty card. Paperwork. Gel case nga. 12+1. Tapos may earphone. Yes. Power brick. Micro USB no? Tsaka selling part ni Tecno 12+1. Subayan to 13 months warranty. Sana all may earphone mag-free. Bihira ka na makakita ng free na earphone eh. Ito ang meron din. Sa item. Tecno Pop 5. Yan yung specs. Okay. Yung check. Front. Okay. Selling part talaga ni Tecno to, 12+1. Sino nga yung may ano? Ay, Infinix pala. Yung may dollar. Infinix. Dollar sign. Testing natin yun. Charging. So, charging. Charging. May LED. Meron. Ito, charging. May LED siya dito sa taas.